Hi guys! For today's mini vlog, samahan niyo ako sa aking chiropractic adjustment. Tara na guys! Let's go! So ayun na nga guys, ito na ang aking last adjustment for this year. Punta na natin si Doc sa kanyang clinic. Ayan na, welcome to Chiro Lounge. Wow. Dito, gamit na ni Doc ang activator tool. Kung gusto nyo magpa-chiropractic, consult your professional doctor, okay? Yun lang, thanks!